Nasawi ang isang senior citizen sa sunog sa isang barangay sa Bacoor, Cavite na nagkasunog din nung isang linggo lang. Problema ng barangay kung saan muna tutuloy ang mga bagong nasunugan dahil ang evacuation site sa naunang sunog, okupado pa rin. Yan ang tinutukan ni Darlene Cay. Isang linggo matapos ang malaking sunog na yan sa barangay Nyogwan, Bacoor, Cavite, muling nagkasunog sa ibang bahagi ng parehong barangay bandang alas 4 ng hapon kahapon. Mabilis na lumaki at kumalat ang apoy dahil gawa sa light material sa mga bahay. Sa kasamaang palad, nasawi ang 60 taong gulang na si Rosalinda Umpok na natrap sa nasunog nilang bahay. Umalis lang daw saglit ang kanyang manugang dahil may binili. Pagbalik, sobrang laki na ng apoy kaya hindi na sila nakapasok sa loob. Mabilis lang po daw kasi pagtingin ng mga kapitbahay namin, nandyan na po yung apoy. Malakas din po ang hangin kahapon. Patuloy pang iniimbestigahan ng BFP ang pinagmulan ng apoy. Nasa 30 bahay ang nasunog. Halos 70 pamilya ang nawala ng tirahan. Karamihan sa mga nasunugan, hindi na umalis dito sa lugar. Nagtsatsaga sa mga tent kahit ganitong nakabilad sa araw. Kanya-kanyang hanap ang mga residente sa mga pwede pang mapakinabangan. May nag-iipon na lang ng mga pako at samot-saring bakal para ibenta. Mahirap, ma'am, pero tiniis na lang namin. Kasi dito na lang kami talaga, hindi na kami umaalis. Ayon sa chairman ng barangay Nyogwan, 20 pamilya lang ang kayang i-accommodate sa barangay dahil kulang ang kanilang evacuation center. Ang designated evacuation center kasi nila, okupado pa ng ilang nasunugan noong nakaraang Sabado. Yung sa Nyog Elementary po, hanggang Tuesday na lang po sila. Kaya baka sakali po, makikiusap po ulit ako kay Mayor Strike na kung pwede doon uli sa Nyog Elementary yung mga evacuees po ngayon. Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na makuna ng reaksyon si Bacoor Mayor Strike Revilla sa apila ng barangay. Sa ngayon, namimigay raw ang barangay ng food pack sa mga nasunugan. Nagpapatuloy din daw ang pagkalap ng impormasyon ng Bacoor LGU para sa financial assistance at ibang tulong sa mga nasunugan. Para sa GMA Integrated News, Darlene Cay, nakatutok 24 oras. Mga kapuso, patuloy na tumutok sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan nyo kami sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.